moments later. Hello mga ka-friend. Ay, naku ba lang sa headset. Hello mga kaosang. For today, mag-unboxing po ako ng hair curler. Tama bang pronounce ko ito? I-unboxing ko po yung binili ng kasama ko na hair curler. Titingnan po namin siya kung effective sa buhok at nakulot siya ng kulay. May 2 colors po siya, pink at black. Ang kanyang voltahe ay 220 to 240 voltahe. Sexy! Dyan. Meron din po siyang instruction. Dito lamang po. Meron pong English at meron pong Arabic. Ito po ang kanyang instruction kung paano gamitin. Ito po ang kanyang ganito po siya. Ganyan, buksan. Tapos, irolyo yung buhok. Tapos, i-clip lang ganyan para hindi na kailangan ng hawakan. At ito po ang kanyang on and off. Kita nyo po ba? Kita nyo po ba yung on? Ayan po siya. Ayan yung on sa taas. At ayan yung off sa baba. Up and down. Up po yung on. Down yung off. Ayan po siya. Meron pa po siyang batang bagong-bago siya. Hair curler, sabi niya. Ang kanyang voltahe ay 220 at 240 voltahe. So, let's try. See you later. A few moments later. Hey, wait lang. Asan ang karton? Sister, karton. Ay, ito. For today, ito-try po namin itong si Curly Care. Tignan natin kung bagay sa akin ang kulot. Yung noo ko. Aray ko, ginoo ko. Bismillah, le. Paano ba magkulot ganyan? Mainit na ba yan? Hindi pa, syempre. Umiinit na siya. Paano ba? Paano ba? Baka pati mukha ko. Ang tibay ng buhok mo eh. Ganun, hindi lahat mo. Irolyo mo siya. Takamot ang galing. Ganyan. Ganito si... Paano ba? Pasensya na po kayo. Hindi First marunong. time po kasi namin magkaroon ng ganitong gamit. First time. Oo, ano ka? Ako nga, wala pa nga akong ganito eh. Sa'yo nga lang. Matibay yung buhok mo. Tuwid na tuwid kasi. Di ba? Bismillah. Yan. Tinan po natin ha. Ang ganda Ito, naman ang kulay ng buhok ko. Tinan mo oh. No? Ang ganda naman ang kulay ng buhok. Hayaan mo lang mamaya mo ano. Wala kasing level to eh. Pakit muna tayo bang. Sabi mo pag okay na ha. Meron po ako ditong lapagan ng eroplano. Baka gusto niya lumapag dito. Ayan po siya. Jaran! Ang tanda ko na. Oh my God. Di ba nalata daw mga mamshi? Okay na? Di pa? Hindi pa siguro. Try natin. Tanggalin mo daw. Parang ayaw yata kumulat sa akin ah. Tuwid na tuwid kasi baka nipis lang.
Hala, kitang-kita na yung ano. Nilapagan ng aeroplano. Oh, tignan mo, bumabalik agad. Iba naman buhok ito. Ayan, nakikita niyo po ba yung lapagan ng aeroplano? Ang taba ng aking mukha. Paano ba i-edit yan para umimpis yung mukha ko? Meron na ah. Lumulubog. 10 minutes. Bilang tayo. 1, 2, 3, 3, 4. 6. Ang taba ko naman. Wala nagbago. Wala nagbago. Mga nagbago. Tuwid na tuwid kasi buhok mo. Baka kailangan na manipis. 1, 2, 3. Wah. Wah! And my jowa. Wah. Wah! And my asawa. Wala pala akong asawa. Mainit ba? Mahina to. Ito pala ang local. Ano ka yan? Hindi naman siya sa local. Baka yung pinapainit pa dapat. Hindi kaya. Wala bang adyasan? Basahin mo yung ano, yun, yung karton. Ayun o, yun o, yung may mga bilog-bilog to. Ano yan? Ito o, ayun, sa baba. Ito. Yan. Comfort. Wala namang ano eh. Hindi Tama ba pa? quickly. Ay, ma'am. Wala naman eh. Wala. Sige daw, tanggalin na. Huwag mong hilahin. Paano? Tanggalin mo lang siyang pag ganyan. Oo. Umano na, pumapaling na. Me and my joke. Me and my asawa. Wah! Me and my asawa. Wah! Wala pala akong asawa. Ako, tanda na ni Osang. Mga ka-Osang, look at my ISOS Ginoo. Sobrang tanda na. Nagwe-wave lang siya eh. Iyan na lang i-wave mo. Kung ayaw niya eh. Ito na lang. Huwag natin pilitin. Baka dumugo pa yun. Me and my asawa. Wah. Wah. Me and Babalik my na siya. asawa. Babalik na siya. Wah. Babalik na siya. Babalik na siya. Wah. Hindi pa pala mainit yung initan eh. Oo, baka Ganyan na padikit muna. sa mukha ko. Day. Uy. Hindi yan. O, bakit umahan sa mukha ko? Kalokohan. Nag-ano pa naman ako. Nag-me and my asawa. Wah. Me and my asawa. Wah. Babalik na siya. Babalik na siya. Wah. Di na pala. Di na pala. Kaloka. Hindi siya umiinit. Hindi siya mainit. Ilang voltahe ba to? Tingnan mo. Grabe, ang lapad ng noo ko. Hair curler. Comfortable, the operation is more fast. Naka-comfort naman ah. Out of shape. Not easily used, more durable. Can be quickly heated to a certain temperature. No off switch with LED power indicator.
Dapat pala pinainit mo muna pala siya talaga bago gamitin. O sige daw, tanggalin mo. Painitin muna natin. Wah! Me and my asawa. Wah! Masyadong tuwid na tuwid kasi yung buhok mo. Ayan po ang epekto ng panangtuwid. Sa akin, tuwid nga, buwagag naman. Ayan. Pag minute na siya. Bakit wala kang kilay? Bakit wala kang kilay? Wah! May pagkilay ka dyan? Wala akong eyeliner. Pagkilay tayo. Wala kang kilay. Eyeliner ko wala. Wah! Ang tanda ko na. Ang tanda ko na. Ang laki ng noo. Ang laki ng noo. Wah! Grabe. Mas malaki pa yata yung noo ko sa mga 3/4 na siguro higit 3/4. Hindi naman 3/4. Kulang kalahati. Kulang kalahati ng mukha ko yung noo ko. Tinan mo. Tinan mo, Maria. Diba? Dito. Nakakahiya. Ayan, umiinit na siya. Napanot Okay. na. Okay, try po natin for Ito the lang, second ito time lang. around. Yan na lang. Para hindi ka na mapagod. Pagod ka dyan. Kasi parang ang tagal. Bismillah. Bismillah, le. Lalo nang lumabas yung noo. Nakita niyo po ba yan? Yung aking noo. Diyan po ako lalapag pag uwi ko ng Pinas. Bakit mapula yung ano ng camera mo? Tinan mo yung pula lang. No? Len. Mapula yung ano ng camera mo. Sa'yo eh. Oo, mapula. Maputi yung akin. Tinan mo. Sa'yo mapula. Kaya, bilhin ka muna ng 21, 2, 3, Malaki ang noo. Malaki ang noo. Wah! 5, Malaki ang noo. Malaki ang 6, noo. Wah! 7, 8, 9, 10. Dahil, yan po, dahil oras na ng 11. pahinga. Yung pong pahinga namin, ginamit namin dito sa Papaganda, beauty rest. ano bang tawag dyan? Beauty rest. Hindi, yung tindray Straight. na ba? Tindray na po namin si hair straightener at saka si curler. Ito si straight. Maganda po siya. Effective. Ayan. Ito si curl. Tingnan natin kung kukulot ang buhok. Pink pala siya. Pink. Tama na siguro yan. Pag ayaw na, huwag na natin pilitin. Wow. Ay, effective, kaki. O, Kumulot naman siya. sabi kaya lang pala, dapat pala talaga, pinapainit mo na siya. Wow, ang charay ni madam. Isa pa? Wow, kailan talaga manipis-nipis lang. Kasi, ano yun sa'yo eh, hindi masunurin yung buhok mo. Matigas ang ulo niya. Parang may arid lang. Wow, adanda. Tapos, ganito tayo mga mamshi. Takpan natin ng konti yung noo. Wow. Likutin. Naka-curl na siya. Wow, ang ganda. Effective po siya, mga moms. Ay, gusto mo no? Pasaway talaga ang buhok mo na yun eh. Bilang mo na. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Tama na, be. Mainit na? Pwede na yan. Tama na. Yun lang, hindi pa nga ma-effective eh. Isa pa. Hindi pa nga mainit eh. Kung mag-alala, hindi ka mapapasok. Hindi. Takot na takot siya. Kumalat naman, di ba? Ano? Paloob. Mainit siya yun. Aw, mainit. Si sariling ganda, nagpapaganda pa. Siyempre, ba kahit mga katulong tayo, kailangan natin yan, mga mamshi. Sa umaga, work. Sa gabi, magandang dilag. Puso ko yung nabihag. Yan, pwede na yan. Tama na. Ayaw mo na. Ayan na po yung kanyang, Hindi na po niya papatagalin. tama na po yung dalawa. At least alam ng effective. Ayan po ang kanyang result. Ayan po yung natural hair. Bakit napunta? Siguro pag sa akin to, effective to. Kasi masunod. Ayan po yung kanyang natural. Ito po yung straight at colored. Ayan po ang colored K. Colored K. Ayan po ang colored K. So, ayan na pa ang resulta ng hair straightener. At saka po hair curler. Ewan, nabubulol ako dito sa pag-pronounce na ito. Thank you po sa pag-watch ninyo ng aking video. Sana po huwag po kayo magsawang manood sa akin sa mga upload ko na hindi naman kagandahan ng video. Pero okay lang, at least meron na-upload, di ba? So, thank you po sa lahat. Don't forget to like, subscribe, and hit the bell for notification. Bye! See you next video! Ano mo, day? Yok mo. Ano to? Stop mo na. Isa pa.